Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sadia ko pamanari-nari na wakanama kapanggudalan na sa iwi naguguna pananadong. Ada salagaw kay Princess Ima ayad na so pamilya amang utara. Na panalamatang ko pernah aladu antibirian. Ada salagaw kay Suhra. So pamilya amang utara. Sa tiga ko pamanamang araga na mga udawan na diya ka na masara ko kipapre pinarinaw ko sana unakan. Nangginira ka na mapakasabukon sa tuntan ito pawingin na nagududawin niya sa kaptinapiakan doar ka no sa manaw salama ka na manakalilintad na kapipiyagino sa wasalam. Anu bunyi deramu
sami panindu ya narano ko ay pulila ko sila na mga ragu gusto mga muda Salamin 1000 ode